Totoo, may kating trabaho. Dirit mahuhuman ma siya ito. Hinubsak-hubsak may tim trabaho. Dirit mahuhuman ma siya ito. Nakasakay ka. Itis niya si Maro. Totoo, naninigari o upay lagu pagbanya kilaguhay mo yan nga matumba ka din na si Marong ka. Agak madaluro, tanggal ko tak siniras daw. Direk matumba, ini lang agak, ini madaluro, ini agak. Totoo, ano nga niya pag pinagawasan niyo hospital si Michael? Diri ruba ito. Rawas ito, tok ito ba nga manunuray ito nga pagkinaragid gasolina. Diri ito Michael Maharayo tim trabaho gud maginot suso ko kalugod pagpatsang bugas ida kalugod pag dinurong-lurong totoo gud man Michael tim trabaho gud man mao pa itlawas it utok it ruba pa daw totoo mo ni binirik-birik nga motor nga mapaghigti diri it Maharayo totoo gud man maruruba lugod it nga motor si Marong kang pagsugad sugara ito ayaw ito maruruba ito, maruruba. Aga, madulong. Adoy, ay, inungaring yan. Aga, ay Michael niya, buda. Oras nga sa salbay, ha? Buta ka ngayon, didit, legis siya pang manunuray kayo, hulog tayo, dida. Siya, pag andam kay hulog kaya na, kupasgong ko lang. Agagay ako man na hulog si Maron. Kaya dirigat na si Michael Butang si Maron. Diri ada. Ano na naman ito? Daling yung trabaho. Kinsinaway ko pa ikaw ay pagkinausit na doon si ka na uubos ng mga ipon na manunuray ka. Pipira-pira na ito sa iyong pating pagdinamon ito nga matatamis. Yung pag-imbotok-botok aning buhok, baga kalugot pahoy. Ilabog ito, ilabog. Kasi lugod na muna ito nga kinabit-bit mo din nga utan. It nga pipino lugod idait paglina muna kaya hetos pag maupay ti mo lugod na wong iskamusi nga manunulay ka. Ilabog ito, ilabog. Ayaw ito paglina mo kaya nakakaruba ito mga ipon nga manunulay ka. Pastilan, Michael, nakagawas ka nung manunulay ka. Pag sinusot ka sa naman kapudulo ng mga auto. Ayaw direct nga manunulay nagsisinayaw pa niya palunggod maini. Punoong ka, wari ka gano'n, ada pamahaw, Michael. Ayaw direct pag sinayaw siya, ayaw dida. Asos nga ginoo. Nagdudupa-dupa pa niya manunulay niya tinai. Mga ba kahit sawa dida. Uli-uli kang karabaw rin, tumububot at niya manunulay kapag pinasaway. Guman niya manunulay ini nga. Oo, pag tubala, luguyan at bayo. Uli-uli. Ayun ito, pag sinuloy-suloy ng palungka at kalsada. Yung mga bagakat kido, pag pagbanya kiluguyan na mo matumba ka. Nalo ka na naman, Susan. Nasimpa ka dito sa kubsumakay. Itya na kayo maagi kita sa pang manunulay ka, di mahuhulos ka nga panulay ka. Imo lang puno, manadal kim agtanghano. Papasak kalutan sa kubhana, pagbaktas nga manunulay ka, ada kang sinabit-sabit ka nga mahuduhul na ka nga prestihong ka. Ninunugad ka na lagod din at ibig niyang dinayag-layag. Nga, yawa ka. Kanina pinapasakop ka na adi ka, pagbanya kiluwain. Ano ka na naman, Michael? Waray ka na naman lumamon, ano? Nga sumaka na naman timpuno rin alintarakan, ano? Ay, sige no, nakinakakarati pa nga halos ka na nga hipalid, hitangin niya manunulay ka. Di ka gud na alam mo, na siya itong lawas sa mga baga na lahat papel nga manunulay ka. Hindi na aksyon ka pa. Ano di mo yung sikreto nga, kamagasa mo nga manunulay ka, Michael? Ano nga nitingin trabaho, Michael? Ano kinaan mo, Michael? Ay, ano ito? Jesus nga manunulay kay sabon man yan ito, Michael, nga manunulay ka, sabon. Kasi nga gumasa kang manunulay ka, magabag ka na burang manunulay ka. Sabon ito, Michael, sabon na yun, paglilinamon ha, Michael, asa ito nga manunulay ka, malugang kang gumasa kang panulay ka, pagtubala lugot bayuhay miya na. Inano ka na naman, Michael, nasimpa kayo nga pagsasarining uuli. Kasi nga nagbibirik ka na nga manunulay ka. O, pero lugod ito, kung naada ka lugod na kakaturo, kababakunan nga manunulay ka, nga di ka makakauli nga perstihong ka.
Nagsiring ko pa ikaw pagsalihin uuli nga manunulay kasi siya nga bagabagat gintok wow hit manok nga di ka nakakalakit na first thing ka na nahuhubuan ka pa nga nga manunulay hala katurog anay di dahil kakahuy nga manunulay katurog first thing ka.